natin! Hey! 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 Ada na si ano? JJ. BJ. Tagyawat mo parang constellation. Pwede nang i-drawing, connect the dots. Sabi niya ha, di sila makarinig. Lagari para malaman na play. Ano mo? Moto Luto. Moto Luto. Hindi ko masabi kung ano. Pa-shoutout na lang kay kay Rexy Santos. Mekaniko ni Moto Luto. Magaling gumawa, magaling manira. Para mabalik-balikan, no? Para mabalik-balikan. Sa mga gusto mo magpasira, kontakin nyo lang po yung vlogger na may-ari nito. Jerome Santos in the house. Next key yan. Next key. Uy, wala asawa sa... Video. Chrismas. Sabi na mo, titrip ka? Ako magulo. Bandit cool guy. Boy. Merry Christmas! Pangit mo talaga kahit anong anggulo eh. Utang ina dito mo ko eh. Ano, sabihin mo, Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Sa pataga. Hello, welcome to my vlog. This is my friend, Tigis Angelo. Best friend. Ang gina tuloy na pangalan ng puta, Tigis Angelo talaga. Sabihin ko pa yung unang ex. Solid. Huwag na sabihin. Ako ng alak sa pagpangingin. Biglang umapit sa akin ang langit ng tumabi. Isang babae na medyo singkit at bigla kuminat sa pakante. Sabi ko, taga saan ka ba? Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Baka mamaya tulog sa vlog mo. Baka umuwi ka bukas na. Merry Christmas! Sabi ko sa'yo, pre, ako magpapayaman sa'yo. Ha? Punta ka sa ano? Christmas! Punta ka sa Starbucks ng nakano lang, boxer. Boss na lang inaanak mo. Wala ka magpipimpla. Ako ng bahay at nagsisindi. Ba tayo? Merry Christmas! Welcome to my... Dating na ang putik! Parang kilala ko nga. I'm awake. Gagong kanina ka palasing. Shout. Ano yan? Wait lang. Sandali na ako masakit. Ay, sad ko lang. Pag nakinabuhi, nagupigilan. Nanagot chinelas ko, di ko nakita. Nakita mo, Steve? Chinelas ko? Bakit na naman? Taka sa'yo kalagayan, hindi nga sumasakit. Baka masahe ko dito. Hindi naman tumulak na dito. Merry Christmas po! Welcome to my vlog! Makakagay, matay. Takay na mo, bago ka. Gagong. Merry Christmas, folks! Welcome to my vlog! Shoutout nga pala. Shoutout nga pala sa'yo. Wala punta. Ikaw, dumikinog ka ng bote ah. Merry Christmas oh. Merry Christmas po! Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas!
Watch the vlog. Wala ilaw. Meron yan. Hey! Nasa aking mga plano, dadagdagan na kayo sa big manalo. Ada na yan o, JJ. DJ. Tagyawat mo parang constellation. Pwede nang i-drawing, connect the dots. Sabi niya ha, di sila makarinig. Lagari para may laman na plate. Sa aking mga mates. Anong mo? Moto Luto. Moto Luto. Hindi ko masabi kung ano. Pa-shoutout na lang kay kay Nexie Santos. Mekaniko ni Moto Luto. Magaling gumawa, magaling manira. Para mabalik-balikan, no? Para mabalik-balikan. Sa mga gusto mo magpasira, kontakin nyo lang po yung vlogger na may-ari nito. Jerome Santos in the house. Next key yan. Next key. Uy, wala asawa sa... Baka siya, i-type si Cholo. Wow, nakail si Kulekta. Lalaki, babae Merry Christmas, kuya! Merry Christmas! Lasing na to. Vlog yan, vlog. Ginaberan ko na nga eh. Pare, sabi sa post, namultog ako. Hoy! One, three ang kailangan natin. One, B-I-M-B. Buwang ka. Oh, tangin namin si OG nandito, no? B-I-M-B. Ang pinakapangit na oblero! Oop! Oh, ayan na, oh. You will always be there. Merry Christmas! Bilat inanatan. Oh, smile kami ako manday. Why? Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. What's up, bro? I'm just a jealous guy. Ngayon ko lang inanta to. Mamaya, pag may kanta ulit, hindi ko na alam mo kakantayin ko ba. Pero kung alam mo, kakantayin ko. Hello, man. Hello, man. Kadao. Naman, ulap tuwing kasama ka. Pati mga problema ko'y biglang limot ko na. Ang araw ay biglang na traffic, biglang humihinto. Sulit ang bawat minutong ika'y naririto. Kay sarap na nariyan kapag ako'y nalulumbay.
Yan, record nyo na kabay na. All time favorite. Bakar. Yo, what's up mga guys? Vlogger! What's up, Pang Negro? Ano? Sino ba patugtog? Blacker? Ang ina mo ah. Vlogger, motherfucker! What's up, Blacker? Palawin kita ng camera. What's up, motherfucker? Wala. What's up, Blacker? Wala, pangit What's trip up, nyo. motherfucker? Wala, pangit trip nyo. Hello, mga ka-vlogger! Pinagpatuloy mo pa. Sorry, vlogger! Parang gusto mo ipukpok ko sa ito ah. Yan, yung ito si JC. Wala nga tulog na yun. Basta mga ka-blacker. Ito yung mga maitin kong bala. Sup! What's up, Sup? Ang ginagawa mo dyan? Tinitira yung tulay. Parang malaway yung tulay. Ano ba si kuya mo? Tulog. Wala silang tulog natin. Christmas. Ano yan? Video mo pa rin ako. Par, video mo yung bagyo. Ay, Bambam! Tangina mo, Bambam! Andito ako! Ano ba yun? Bambam part 2. Tambol yan, tambol dito. Video mo tambol. Tirik mo to! Ay, putang ina! Part 1! Part 1! Ba't magkamukha? Part 1 yan! Buti dumating ka. Buti may palabok. Ina mo. Luka ko. Pepsi yung tanga. Wala ako. Bobo ka na, tanga-tangahan ka pa. Inang ina mo. Nababol si Kalo ah. Ay, wina ako. Merry Christmas! Vlogger tol. Wina ako guys. Yan na lang tayo last video. Isipin mo na lamang ako'y laging nandyan sa tuwing kasama kita. Sa tuwing umahasan alam naman ang saya magkasama ka muli. Kahit sa huling sandali huwag ka na sana lumaya. Guys, ang dami nag-iossi oh. Dukot ang bulsa ko. Yan, ang dami mo, magic pulsa to. Tignan mo guys.
Yossi, ito na Yossi. Akin na Yossi, lighter pa. Teka lang. Natapapin nyo. Na-hold up ako. Maging alipin sa pag-ibig, pakinggan mo puso ko. Sa tamis na puso ko, di mo kailangan. Yalan! Merry Christmas! Dahil minamahal kita. Ah, 7. Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Baliw. Putong ng Diyos, bari ang silo. Interview nga ni MG yun. Pinakita yung belt. Merry Christmas! Merry Christmas! Magkahawak din ng belt. Putang belt. Oh, Merry Christmas sa inyo ha! Sa Diamante. Christmas sa'yo, Lot. Tangin ako. Hindi pala kulot. Paano pa pala? Anong gawin natin? Diggs, shoutout Diggs. Shoutout nga pala sa mga latag na bagyo. Sana nakabangon na kayo. Hey, Zop! Abre, sige maganda. Hindi ako aatras. Kasi ubod ng sarap ng uking ng ina mo. Uking ng ina mo. Laging mahusay Ang luto nyo sa bahay. ang Iyong inay.